So, good day everyone. By the way, I am Justine Kisha Maliza, and today I am going to discuss about the several specific microorganisms and their characteristics. So first we have Staphylococcus aureus. It is a type of germs commonly found on the skin or in the nose of even healthy individuals. Most of the time, these bacteria cause no problems or result in relatively minor skin infection. So, kani siya nga bacteria kay dili ni siya kabitong as in grabe as in kanang kumakatakod siya sa isa ka kuan kay skin to skin infection mga tahay na ako'y simba ko palayo na ako'y Staphylococcus aureus nga bacteria sa akong skin. Kung matouch na ako sa kunyari ka Carl akong matouch na ako si Carl yan ako pwede siya matapdan ato pero dili siya kana bitong grabe reaction, mura ka ng common lang siya, pwede lang siya mangatol, pero dili tong super kayo nga na mahitabo yun sa iyang skin. Also, they can also be, as what I have said, they can also be spread when you touch something that has a stop germ on it. So, kunyari ako, simba ko lang, let's be clean na lang, Jud. So, para dili mapasa. So, such as clothing or a towel. So, if ako ang sanina, nanay germs niya, magdikit-dikit ko bisan kinsa, pwede to mapasa katong Staphylococcus germs. Also, it can enter a break in the skin, kanang mga samad-samad sa skin, such as cuts, scratches, or even pimples. Kaya diba ang pimples open ang pores, ana niya, napaginay mga, kanang, sana, maubuya na ay kanang mga samad-samad. So, mas dali dito masulod ang staph germs. Pero, dili siya kanang, grabe nga, infection nga mahatag. So, the prevention of this is heat, kana bitong steam kanang pang steaming o kanang sauna pwede mas dali ma-prevent ang kuan na kay sa heat baya dili ba yung dali makakuan ang germs. And also kanang proper hand washing of course, and also proper hygiene sa atong skin. And then when we say di ba kay na nakabutang gram positive, Staphylococcus aureus is a gram positive bacteria. So when we say gram positive, the peptidoglycan in that specific bacteria is thick, which is baga. And it can be classified through gram staining. Kanang, for example, naman gunas ay ang mga scientists, kamang study sa bacteria, kanang ga-classify sa bacteria, na sila ginabutang ang mga chemicals to identify what kind of bacteria it is. For example, kaning Staphylococcus aureus, na sila ginabutang ang mga color, tapos if mag-color violet na siya, dili siya ma-transform ito lain nga color, mao na siya ma-classified as gram positive. So, when we say peptidoglycan, it is a rigid envelope surrounding the cytoplasmic member of most bacteria species. It helps protect bacteria cells from environmental stress and helps preserve cell morphology throughout their life cycle. So, when we say peptidoglycan, muna siya nakatay mo ning bacteria. Muna siya nakasurround sa bacteria para bitaw dili-dali kung tahay ang bacteria namagoy dapat ka ng stabilization ng isa ka bacteria. Dili siya kung mabungkag na possibility nga magkalat-kalat siya sa imong lawas, which is makadaot. And also, peptidoglycan is rich in amino acids. Mura siya gasilbi nga cell wall. Siya ang protection para dili basta-basta mabungkag ang isa ka structure sa bacteria. Kaya kung ma-spread na siya, delikado na. So, muna siya ang gram positive. Stays color purple or violet in a gram staining. Then, we have Mycobacterium tuberculosis. It is a bacteria that spread from person to person through microscopic droplets released into the air. Also, this can happen when someone with the untreated active forms of tuberculosis coughs, speaks, sneezes, spits, laughs, or sings. Although tuberculosis is contagious, it's not easy to catch. So, kaning tuberculosis, kanang, mawala siyang TB, kanang ubo. Kasagaran na kay ubo, jud ang pinakagrabe nga makita ni mga symptoms para ma-identify ng sa taong nga na TB. So, kani siya, kasagaran ni siya ma-spread through kutahay. Dili na sa dako. Si Kuan na siya, si Angeline. Si Angeline ay TB. Tapos, sige siya gyaw-yaw, siya kanta-kanta, siya kataw niya. Yang laway na misik, bisag gamay ra kayo na possibility nga mapasa sa lain nga tawo nga iyang kaatbang. So mo to ang kanang pag-spread sa
kanang bacteria which is ang Mycobacterium tuberculosis. Then in order to prevent this, it is to cover the nose when sneezing and coughing when talking. Dili kay kung knowing nga na kay TB sa imong kaugalingon, so dili ka kabalo na ka mag kuan ka ng safety measures kanang dili na ka magpatakag kay na possibility makatakod ka. And also proper hand washing and hygiene. Also na naman po yung medications ana. And again, kaganiya di ba gram positive tong Staphylococcus aureus. Now we have gram negative. When we say gram negative, in a gram staining ana sa through microscope ha dili kay basta lang na siya makita. So in a gram staining ana na ginabutang nga chemicals, ilag mag color violet na siya. But then mag-change iyang color which is dark red or pink, dila nimo siya ma-identify as gram negative. Kung gram negative ang isang bacteria, ang peptidoglycan kay nipis, which is kung baga magud ang peptidoglycan, mas less ang spread sa bacteria, which is sa gram negative na possibility nga mas dali mas spread. So para kaganiha kay dili kayo severe ang sakit nga makuha sa Staphylococcus aureus, which is sa Mycobacterium tuberculosis. Kung matakdan ka, magkatiwid ka. Walay antina, charot. So katong nagi ko. So, sa gram negative, namang possibility nga mas dali mabungkag ang peptidoglycan nga gasurround sa isa ka bacteria, which is, for example, ang Mycobacterium tuberculosis. So, inang mabungkag na siya, na possibility nga mas dali mas spread ang bacteria. Then, kung sa kuan pod, pag-treat pod sa kanang mga bacterias, kung mas baga ang sana peptidoglycan, for example, kaganiha, mas dali siya malapatan o kanang treatment or medications kay ang peptidoglycan mas kuan siya mas kanang compatible siya nagsulod bitaw sa mga medications, mas dali niya i-absorb unlike sa nipis nga peptidoglycan kay mas baga baya ang nasa gram negative og mas nipis kay mas baga baya ang nasa gram positive kaysa sa gram negative. So next, we have Salmonella choleraceus or Salmonella enterica. This is transmitted by direct contact by feces or feces-contaminated bacteria from clinically infected or carrier pigs. Feed and other animals are not a source of infection. So, kaning Salmonella choleraceus, basta mo na siya. Kasagaran nga carrier ani kay ang mga baboy. So, dili na siya basta makita lang sa manok, sa mga ero, sa iring. Dili na siya makita ang sakit anak nga mga kuan. Samot na kanabitaw sa mga pigiri, di ba? Ang ilang tsae na mo na siya gadala sa bacteria. Samot wala bitaw na tarong og hinlo, walay proper kanang waste disposal dito sa isa ka pigiri, mas dako ang possibility nga magkalat ang Salmonella enterica. And also, in order to prevent this is proper hand washing. Again, kung maglabay kag pigiri or kung kanang namoy babuyan, kung manghinlo ka, dapat make sure nga after ana maghugas gyud kamot, proper hand washing, then proper hygiene, mahimo, kaligo na lang, then proper waste disposal. As what I have said kaganiha, kung wala nang tarong og kahinlo ang isa ka pigiri, mas dako ang chances nga mas-spread ang mabuo og mas-spread ang Salmonella choleraceus, and it is also a gram negative, which is mas dali kung maka-infect siya, kay it's kinda severe gyud ang pwede mahitabo sa imuha. Next, we have Pseudomonas aeruginosa. It is a urinary tract infections, respiratory system infections, dermatitis, soft tissue infections, bacteremia, bone and joint infections, gastrointestinal infections, and a variety of systemic infections, kadaghan infections, particularly in patients with severe burns and in cancer and AIDS patient. So when we say Pseudomonas, it is through improper hygiene, such as from the unclean hands of healthcare workers or via contaminated medical equipment that wasn't fully sterilized. So kaning Pseudomonas aeruginosa, kadalasan ni siya mapasa dili sa tamapot nasa PPT. Dili sa tanay akong gihatag example. Kana bitong tahay ang doctor or nurse, gikan sila
nag-encounter patient nga kanang na ay AIDS. Tapos niadto sila sa lain nga patient nga wala sila proper hygiene, wala sila proper hand sanitation. So naay possibility nga katong sakit nga naa sa isa ka patient mapasa sa isa ka patient, which is kanang mga infections nga nadira mao na ang makuha nga sakit. And also with severe burns, kanang grabe na kayo nga sana kanang nasunog or na lapuag mantika, di ba? Grabe kay ang possible nga makuha sa skin ana. So mas dali mapasa ang bacteria didto. And also in cancer, but not all types of cancer kay nabi cancer nga kanang sana non-communicable disease. Cancer can be communicable and non-communicable. Pero kasagaran na kay hereditary man na siya kung nay possibility nga kung nay cancer inyong kaliwat, nay possibility nga makuha nimo si makapalayo. So mo to, then AIDS kanang patient kanang AIDS. So you know kanang ang makuha jud ni ang AIDS kung sa through sexual intercourse nga walay safety measures like using contraceptions. And then, in order to prevent this is proper hand sanitation. Again, di yun mawala ng proper hand sanitation, apil ng hygiene. And also, STD preventive measures. Knowing ko, ikaw sa imong kaugalingon, knowing nga na kay AIDS, dapat ikaw na mismo observe o paglikay o kanang nga possibility nga makatakod ka. Ano, so na naman ba yung ginahimo ron nga studies nga ginatreat ng AIDS pero wala pa gyud siya cure, but hopefully na naunta. So yeah. Next we have Streptococcus pyogenes. So this can be spread through droplets when someone with an infection coughs or sneezes, or through shared food or drinks, spread by direct person-to-person contact. So, kaning Streptococcus pyogenes nga bacteria, kay, para na ko, kung simba ko palayo na ako'y ingana nga bacteria sa ako ang lawas, tapos magpataka, diyan na lagsik akong laway, na possibility nga ma-spread ang bacteria. So, usually, lagi magstorya, mag-cough, mag-sneeze, tapos maglagsik, ma-catch sa lain nga tawo, dito na sad ang mapasa. Then, spread by direct person-to-person contact. So, tahay, kanang, dili aware ay sa katawan na siya Streptococcus pyogenes, tapos nakishare siya pagkaon. Samot na nang maghungit-hungit, ganun, mag-share sila pagkaon, tapos naday siya ingat ng bacteria, na possibility nga, katuyang ka-share, matakdan, obviously. Then, in order to prevent this is proper hand sanitation again, covering of mouth and nose when sneezing and coughing, and avoiding of food sharing with direct contact. So, it is better to magpa-check na lang yun kaysa sa magpatara ra kanya nalalikaan ang bacteria. So, again, gram-positive, mas dako ang possibility nga ma-spread ni siya to other patient or person. Next, Diplococcus pneumoniae. Ano na siya? Spread from person to person by inhaling or direct exposure to the bacteria droplets through coughing or sneezing from an infected person. Usually, kakapasag yun ng mga bacteria through kanang droplets, kanang coughing, sneezing, kay mamisik man jud na mamisik. So, make sure to cover na lang jud sa tuang nose and mouth para bisag wala ka kabalo nga nakaingana nga bacteria, at least na naka-prevent ka nga mapasa na kay nag-amping man ka. Pag-amping lagi. So it is gram-positive. Again, mas dali ang spread and mas lisod siya i-treat. Kay dili siya dali dayon ma-identify o unsa ang ibutang anak nga cure. O nipis ang peptidoglycan, kay kung, as what I have said earlier, kung nipis ang peptidoglycan, dili siya dali mo absorb og mga medications, unlike sa mas baga ang peptidoglycan. So again, preventive measures is covering of mouth and nose when sneezing and coughing, then hand sanitation again and again and again. In order to prevent the spread of bacteria and germs and viruses, proper hand washing it every day, every night, and every day of our life. Wow. Next, we have Escherichia coli. Nanay mi. Wala nang mi. Erase the mi. M-I. Escherichia coli or E. coli. This type of bacteria can be makuha if
By eating contaminated food such as ground beef, when cattle are slaughtered and processed, also found in intestines of people and animals and in the environment, they can also be found in food and untreated water. So, kaning Escherichia coli, mo na siyang kanang bitaw mo kaon kag hilaw nga pagkaon o kana dayong sana kanang kasagaran gyud sa intestines kana may mga dirty, mga waste dira sa atong dili sa to. Kasagaran gyud siya sa animals, yun siya makuha para nang sa beef, ground beef nga kanang wala kanang bitang pag-process sa food niya, wala bitaw siya na kanang wala bitaw sana safety nga pag hugaw bitaw surroundings hugaw bitaw surroundings pag process sa food, pag hiwa-hiwaan na, so na possibility nga makontaminate ang pagkaon and makuha jud tong E. coli. Then also found in it can makuha po ni siya sa untreated water, food and water. For example, sa water kaya bitaw pataka ra kag inom-inom ana sa mga ulan kana sa mga gripo, mga tabay niya. Na kay kanya. May inom na yung tubig direte. Nakakainom. Mas better gid og wala ka sa inyong area, kunya naka sa laing lugar tapos makakita ra kag kung giuhon na gikapalit na lang jud tubig para sure. Para dili na ka makuha ng sakit. Gasto-gasto ra ka dayon sa mga kwan kay. Og makukuha ba yan kani E. coli kini possibility nga magkakuan ka amoeba. Yeah. Kana sa water. Which is, kung magka-amoeba na ka, may possibility nga magbalik-balik na ang sakit sa imuha. So, proper food handling, ang prevention, proper food handling, proper hand sanitation, proper waste disposal, and clean workplace. Again, dapat clean jud ang tanan. Let's proceed to Clostridium perfringens. It comes from meat, poultry, gravies, and other food cooked in large batches and held at an unsafe temperature. So, let's go sa taning no gram stain. Diba ina gram staining ana sa microscope na sila ginabutang nga kanang color. But kung inagbutang nga colorless lang siya, mo na siya ang no gram stain. Walay color. So, kung walay color, mas maglisod og identify ang kung kani siya nga bacteria is kanang mas dali ba siya i-treat or dili. So, maglikay na lang jud ang pagkuha bacteria para dili ta maday. Then, kay lagi makuha na siya sa meat, poultry, kanang bitong magluto kag kanang meat or kanang chicken nga wala bitaw na tarong og kaluto. Nya kasagaran nga kuan na kay cook in large batches. Di ba kung dinaghan ay possibility nga kanang ang pagkaon kay dili jud maluto to tanan. Nay uban nga maluto jud, nay uban dili kay dagko kay nga batch. Nya wala pa gyud siya kanang sakto nga temperature, di ba? Dapat gyud sa pagluto makabalo gyud taon sa ang sakto nga temperature para ang pagkaon safe and dili mahilaw, dili siya ma-overcook o safe siya sa away from the bacteria. Yeah. Then, prevention again, hand sanitation and proper food handling. Especially for us as an HM students, kay the laboratory man ta, we need to know kung unsa ang sakto nga ways para magluto. And also, katong mga gidiscuss na ko kaganihang mga bacteria, possibly dyan po to siya makuha through sa pagkaon lagi as an HM student and also sa hotels na ba yung mga dili daghan ba taga ka-encounter nga mga guest dira wata kabalo nga unsay mga sakit nga gidala-dala dira. So para makabalo, para makuan ta, aware ta nga nainga na ang bacteria. So again, hand sanitation lang jud ta and proper hygiene ay that is important in every aspects of our lives. Wow. So next, we have Trichophyton interdigitale. It is a parasitic varieties that cause tinea, including athlete's foot, ringworm, jack itch, and similar infections of the nail, bird, skin, and scalp. So kani siya nga sakit, it says no gram stain, katong kaganihan no gram stain Japon. Mas lisod lagi siya i-identify kung wala siya ni response sa gram staining. And again, when we say gram staining,
not all bacteria can be reliably classified through gram staining. Daghan pa kay klaseng bacteria sa tibuok kalibutan. Na yun, dili na siya kanang not all kay nagbutang atong gram staining process, dili siya wala siya response. So kani makuha siya sa scalp, kani bitang hugaw kayo nga skin, wala sa nails, samot na sa nails. Tapos sa beards, kanang balbas, tapos kanang sa athlete's foot kay kuan baya kanang sagana kan magsapatos mo puot, na jud to ang germs niya. Dili dayon manghugas inaghuman. Na dato ang trichophyton intermo na siya. So, in order to prevent this is proper hygiene and hand sanitation. Again and again, hand sanitation is the key. Especially for us nga, again ha, as a kanang HM student, puhon, magtrabaho sa hospitality industry, ikuan dyan na to ang proper hygiene and good grooming. Kanang sa nail cutters, tapos sa boys, magbalbas, kay na possibility nga kita di nga nag-work ang makatakod. So, no, motto, proper hygiene and proper sanitation. And lastly, we have viruses. Virus, if someone with a vital infection sneezes or coughs near you, you can breathe in droplets containing the virus. So, daghan kayong klase sa virus sa kalibutan. So, mao ni siya, mao na siya, just like samot na karon ang COVID nga makuha na to through droplets, kanang sneezing. So again, na naman tayo safety measures which is ang pagmask, tapos again alcohol, hand sanitation, sanitized work area, observing safety measures, and kaning vaccine prevention ni siya, dili ni siya cure. It is a prevention para lang ma-stop ang spread sa kay naman tay sa atong immune system. Kung natay vaccine, mas dako ang chance nga kanang ma-stop ang pag-spread sa virus, ma-block ang mga virus, so we can be safe. So better you get vaccinated na, guys, if wala pa mo nakapag-vaccine. So yes, that's all for the microorganisms. Let's proceed to the types of soil. The inorganic or mineral, organic, osmological, bacterial, and entomological. Again. So, inorganic or mineral, it is a homogeneous chemical element or compound, solid, liquid, or gaseous substance having a chemical composition resulting from inorganic process of nature. So, kaning mineral is walay labot ang tawo. Walay labot ang tawo inagkakuan aning mineral, inagkabuo bitaw kay kanang nature, sa nature na gini siya nga process, which is for example kanang sa bato, nabaday mabuhat ang tao para mabuo ang sa kabato, diba? So mo na siya ang example sa mineral. Next is organic. It is a substance that has a plant or animal origin. Organic compounds are basically hydrocarbons. That is, they essentially contain the elements carbon, hydrogen, and oxygen. Organic soil is composed primarily of plant materials and often amended with compost to ensure its nutrient levels are optimized to cultivate plant life. Organic soil is composed primarily of plant material, making it far more adept at cultivating plant than its non-organic alternatives. Just kaning organic mo na bitaw tahay kay decomposition mo na siya ang kanang soil content sa organic soil. Kanang panit sa mga vegetables, kasagaran kanang malata jud panit sa vegetables nga gisagol sa soil, tapos pag ma-decompose na siya, mo na siya inindot iabuno sa bitaw sa tamnan sa mga kanang gulay, prutas, kay mas dako og nutrients ang makuha sa tanom kung organic ang ginabutang. Tapos kani po organic, wala dyan labot ang mga chemicals. Then, osmological. These are substances containing either organic or inorganic matter that emit an unpleasant odor. So, kaning osmological soil, muna siya ang kanabitong makuha dyan po niya sa
sa mineral o sa organic. Kunyari, especially sa decomposition, ang osmological mo na siyang kanang gakos og unpleasant odor tahi. Kung tahay sa decomposition, di ba kung masagol ang mga basura, baho na kayo, pero healthy kayo na siya sa plants. Muna siya ang osmological nga makuha sa either sa mineral or sa organic soil. Then, bacterial. Some soils may contain live bacteria or either spores which may cause diseases or infections. So, some soils, especially in organic, sa plants, kuan siya kanang very good siya, very good, kanang nindot siya ibutang sa plants. But kung sa tao niya, wala kay proper handling, napatakar kag kumot anang decompose nila, na possibility nga katong bacteria dadto makuha nimo. So, mo to ang bacterial. Then, entomological. These soils harbor insects, especially those are carriers of disease and infection. So, kaning entomological, for example, ang kanang tae sa hayop, di ba kasagaran na siya ginagamit for pang organic abono? Muna siya ginabutang kanang para mas mutambok ang plants. Tapos, ang kanang insects, patakaran na siya tugdon, yato sa pagkaon, nakakuha na ka og disease na sad, bacteria na sad, na entomological. Kasagaran makuhan siya from insects. So, cleaning is carried out for the following reasons. Cleaning is the removal of dust, dirt, foreign matter, tarnish, and stains from various surfaces with the aid of certain cleaning agents and equipment. Dust, dirt, and foreign matter deposited on a surface are referred to as soil. This may include substances such as sand, mud, pollutants, smokes, fumes brought into the building from outside. Some types of soil such as sewage, hair, dead skin, cells, and fibers shed from the clothing are generated by the occupants of the building. So, kani siya, di ba naman to sa, let's talk about housekeeping sa hotel. So, dapat kabalot ta mo identify kung saan kanang proper ways para ma-prevent ang katong mga hugaw kay kaning sa to katong mga soils kaganiha kita ra jud mo hinloan na sa housekeeping sa hotel industry. So, in order to para mawala to siya, we have to know the reasons nganong dapat man ta mahinlo sa kuan. Unsa di purpose sa nganong mahinlo man ta? So, unsa di ay? Of course, aesthetic appeal. The environment is made visually attractive and appealing. Kung hugaw ang ato ang gitrabahoan, napaday guest mo trabaho mo check-in sa Manilang corner dirty man kayo, mabalhin ang kaglayan nga hotel. So, bawas guest, bawas customer, pobre ang industry. So, unsa pa may isweldo sa tuwa. Next is hygiene effective, which is frequent cleaning controls the growth and reproduction of pathogenic bacteria and other germs. Diba sa housekeeping, natay mga chemicals or cleaning agents nga ginagamit sa sa hotel, sa bathroom, sa kitchen, para mahinlo ang kuan, para mamatay itong bacterias. Kaya kung magpundo ng bacterias nila, again and again, ma-spread. Ato na sang hotel ang pasangilan nga dito magkukugikan sa hotel di Luna, tapos na day kuan dito ko nakuha niya ipa-inspection na sa dang hotel niya pag ma-check nga dito gyud gikan sa nay possibility nga mag-closure na sad o wala na sad trabaho ang mga nagtrabaho sa hotel. Next is maintenance services and articles. However, good in quality will have a long functional life and when they are cleaned on a regular basis. So, kaya siya kay day-to-day lifestyle sa isa ka industry para ma-maintain ang cleanliness. So, kanang sa mga furnitures, mga beds, mga unsa na dira nga gamit sa hotel, dapat maintained gyud na siya nga hinlo para safe ang guests, safe ang staffs, og safe ang features sa hotel. Next is the safety cleaning is done for safety against health hazards, fire hazards, and sleep hazards. So, kaning pag cleaning, kanang tahay na kanang mas feel nga kanang pagkaon sa floor, char. Tapos, ang guest na digyas. Kinsa naman sa pasanginlan, ang hotel o ang staffs nga wala nang hinlo ato. Again, against the hazards nga pwede makuha, which is ang bacteria, kana pong sa fire, kaning fire hazards is kanang wala bitay proper nga kuan ang hotel, tapos tay naisunog na hitabo samot na sa kitchen kasagaran niya wala nang orient de og daw. So mo to ang dapat gina-consider sa isa ka
samot specifically gyud sa hotel and restaurant industry. Then there may be different standards of cleaning for different surfaces and areas as follows. So, katong gi-discuss kaganiha, which is katong sa soils, kato. So, mo ni siya ang kina-consider, which is a physically clean. When the standard is set, the area of surface is supposed to be free from apparent dust and dirt as when wiped by hand. Kung mahino ganita, dili ba yata basta magganang sana kamot rato yan na. So, nagitay proper tools and equipment para mahinlo ay sa kaspesipikon. So, physically clean. Makita jud bitaw nga kuan, tay abog, maimong trapuhan og sana pang dust. So, makita jud ang kahinlo. Next is chemically clean. This standard means that the area should be free from harmful chemicals on the surfaces and in surrounding air. So, chemically clean. Munang kasagaran sa again, sa utility industry, sa housekeeping, specifically sa housekeeping, na ginagamit ka chemicals nga dili lang kay nanghinlo ka dira, sure na ka nga wala na to yung mga bacteria. So, dapat sprayhan to or butangan to mga cleaning agents nga mapatay dyan ang bacteria in order to kanang dili siya makalat and safe ang mga tao sa sulod sa industry. Then, bacteriologically clean. To meet this standard, the surfaces should be clean so as to be free from any harmful bacteria that may cause disease or infection. This is referred as clinical standard, as most hospitals follow this standard for their general wards. Related Japan siya sa chemically clean, kaya naman tayo ginagamit ng chemicals para mahinlo. So, kani sa bacteriologically clean, kasagaran niya siya makuha sa hospitals o sa hotels. Diba sa hospitals kay nada to nagkatibulag ang klase-klase nga bacteria, klase-klase nga sakit, tapos wala pa gyud gihinloan, sa unsa na lang may pagwala ka nag-adtog hospital kay dito na ka mamatay kay sagol-sagol na imong mga sakit. So dapat ang isa ka hospital na sila proper cleaning Japon, dili lang pud ang hotel di ay. Tapos sa hotel mangod kay gamix-mix mo Japon ang mga tawo ta kaila kung kinsa ni sila, unsa ni ilang sakit. Tapos sa hospital nagyud to ang tanan nga sakit. Grabe kahugo kung dili ma-maintain ang cleanliness. Next, we have entomologically clean. This means that the area should be free from harmful insects or pests. Entomologically clean, di ba natay ka ng bygone, spray, tapos o kana siya, mga spray nga ginagamit, mga chemicals para mamatay ang mga insects kay basig dahil sa kuan sa restaurant na inisulod langaw. Mga ok-ok, mga ilaga. Kung wala na siya nahinlo, tapos matugdo na siya sa pagkaon, mas dako ang chance nga makakuha ka og virus. Next is osmologically clean. This cleaning standard demands that the surfaces and areas should be free from any organic or inorganic matter that may emit an odor. So, kasagaran ni siya kay sa kitchen. Kung wala, kitchen o sa kanang sa bathroom. Kay kung wala bitaw kanang tahay ang mga gipang luto, taka kaglabay ang mga basura gi-mix na walay proper segregation, walay proper waste disposal. So possibly makakos siya og kanang unpleasant odor para pud na sa mga dili lang sa vegetables sa apil na lang sa mga isda, karne, nadaot, takarag dispose, wala gitarong. So naay makuha nga kung sa baho baya kung baho gani na kanang bitaw kanang di gyud siya kaayaya sa tong ilong, it means nga dako ang chance nga hugaw gyud na siya, na gyud na siya bacteria. Next is terminally clean. This refers to the standards of cleaning usual in operation theaters and intensive care units in hospitals where surfaces needs to be constantly sanitized against all kinds of pathogenic microbes. So kanang terminally clean kasagaran ginabuhot na ni siya karon. Specifically sa hospitals, sa hotels, nga kanang bitawng nay one day nga sirado ang hospital kay hiluan gibutangan na siya tong chemicals or spray nga para mamatay gyud ang bacteria. So kanang siyang different types of cleanings, mga ways on how to kanang properly clean the specific environment, katong bacteria, katong soils related to siya tanan. Samot na kung ga-work ka sa hospitality industry. Kana siya, kinahanglan nato siya matun-an kay para kung
kuan simba kog nay makontaminate ay sa ka hotel na bacteria na germs kabalo taon sa ato ang buhaton unsa ato ang mga kanang preventive measures para ma-stop ang spread. And yes, that's all. Thank you. Muna to. That's all. Thank you for listening, and let's proceed to the next reporter.